Yes, hello po ulit sa ating mga followers. Andito ulit tayo sa ating programa HCI CMD, Kalusugan at Kabuhayan. At yan, intro na natin sa DCGB, Legazpi. So, andito ulit tayo sa ating programa HCI CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Ako po ulit ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat, mga listeners natin, mga manonood sa atin sa Facebook Live. Kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So tayo po ay napapakinggan, syempre, DCGB Legazpi sa Facebook Live ng DCGB Legazpi, sa CMD Bicol 98.5 OKFM Daet Camarines Norte, 100.5 Cool Radio Daet Camarines Norte. So bali tayo, tatlong radio station naka simulcast sa ngayon. So kumusta po kayo? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po ang inyong lingkod sa aking mission to help restore the health of people. Kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939 904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang ating text hotline. Sabi ni Ma'am Sheila, nakahook up na po madami yung OKFM at Cool Radio. So napapakinggan tayo dalawang radio station dyan sa area ng Camarines Norte. Hello kay Ma'am Sherry. Sherry dyan sa CMD Center in Jose Panganiban. And of course, yung ating mga angel dyan sa CMD Center in Labo. And of course, dyan sa Daet Camarines Norte. Also, sa lahat ng mga nakikinig ngayong araw ng linggo. Oo, kumusta na po tayo? Diba? Andyan pa rin ang COVID-19. Opo, mas dumami nga po. Mas dumami ang affected, ang mga nahawa ngayon. Oo. Pero yan, sa mga listeners natin na tried and tested ang ating product, the Power Trio. Tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Diba? At sa COVID-19 ay malaking tulong ang ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Tried and tested. Gaano ba ka-effective yung ating product? Sa mga listeners natin na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Ako po, napapakinggan nyo ako. Humaharap ako sa napakaraming tao, a living testimony restored by Power Trio. Tandaan, pag sinabi Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Napakadami na po ng natulungan natin. And good news pala sa mga nakikinig sa atin. Hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan. Kasama po ang kabuhayan. Oo, 17 years na po. 17 years na po ang ating company kung saan marami nang natulungan sa kalusugan, pati po sa kabuhayan. Sa ngayon, maraming nag-join sa atin na may mga sakit nung na-prove yung ating product na tunay na maganda, ginawa din nila yung negosyo. Kaya marami na ngayon, ordinary people now earning extra
ordinary income. Ano kaya itong tumatawag? Marami na po yan. O kayo, marami naghahangad na sana magkaroon ng magandang buhay. Marami naghahangad na sana, umasenso tayo kahit nandito sa Pilipinas. Alam niyo po, good news. Oo, 'di ba? Madalas pag pinag-uusapan lang natin lagi yung mga kalusugan. Alam niyo, kasama dito, pag kayo member sa amin, kasama dito yung business side na pwede nyo gawin katulad ng ginawa namin nung na-prove namin na maganda talaga yung produkto. Kalain mo yan ako noon when I joined the company, Health Code International, that was 2003, iisa lang yung product po natin. The HCI CMD lang. Opo, na sinasabi nga, sabi nila, ano bang mangyayari, iisa lang yung product ko. Oo, sabi nga dito sa sa Legazpi, si Melinda Wee, desperado ang negosyo, tubig na lang. Alam niyo, tubig, ang dami, gumaling po ako dito sa CMD na to. Ito pala yung dahilan bakit may mga sakit ang tao, because of mineral deficiency. Ang ating HCI CMD is more than 72 kinds of minerals. Complete and balanced po yan. Kaya pag nag-take ka ng CMD, lumalakas tayo, na-activate kaya cell mineral drops para sa ating 100 trillions of cells. Na-activate yung mga cells natin. Opo, gumaganda yung ating kalusugan. Pag healthy ang mga cells natin, nagiging healthy yung mga organs, yung ating mga system, ang kabuuan ng ating katawan ay nagiging healthy po. Yun ang kagandahan po dito. One product pa lang yan noon. Madami na po, napakadami na po ng natulungan. Kaya madalas sabihin natin, ako may CMD ka sa iyong bahay, para kang may butika sa iyong bahay. Di ba? This time, it's power trio na kasi bawat product ni Health Code may gagawin sa katawan. Unang, siyempre yung CMD, that is the flagship product natin. The CBF, tried and tested. Ang galing, it's really a perfect combination with the CMD. Kung gusto niyo na ma-restore yung health ninyo, try our CMD CBF. And of course, the Supreme Juice. Ito, i-discuss ko yung tatlong to Kasi dati CMD lang yung ginagamit ko, gumanda na talaga yung health ko. Mas gumanda yung health ko nang nag-take ako ng CBF. Ano ba tong CBF na to? This is complete nutrients. Di ba? Kung yung CMD natin, complete minerals. Yan yung kailangan ng katawan natin. Useless po ang mga vitamins, proteins, enzymes, amino acids, etc. Yung mga nutrisyon na kailangan ng katawan natin, useless po without the minerals. So, unahin natin yung minerals. Okay. So, andyan yan sa ating HCI CMD. Now, of course, hindi lang minerals ang kailangan ng katawan. Kailangan mo yung ibang nutrisyon, which is makukuha natin yan dito sa CBF or the Cell Biofood. Ano yung nito? Component. Spirulina, chlorella, and wheatgrass. Lahat ng vitamins except vitamin D nasa CBF po. At mataas ang protina na kailangan ng ating katawan. Opo, lalo na yung brain. Opo, yan po ang kagandahan nito. And this is a superfood. Katulad ng mga pagkain ng mga astronaut sa space. Diba, hindi man sila nagdadalang kilo-kilong karne, kilo-kilong gulay, kilo-kilong prutas. Ang dala nila ay mga microfood. Katulad nito, the Cell Biofood. Kaya naman yung mga mas iba talaga yung resulta. Yung naramdaman nila nang kinumbine ang ating CMD with the CBF. Ako yun po ang aking health maintenance. Now, pagdating naman sa naalala ko kasi noon, nung super bagsak yung health ko, sabi nung kaibigan ko, ate, kasi ako noon, nagtatake ako ng vitamin C noon, it's the ascorbic acid. Sabi niya, acidic, di ba? Acidic na nga ako noon, acidic yung katawan ko, kaya marami akong sakit. Yung iniinom kong vitamins was ascorbic acid. Sabi niya, palitan mo na yan itong aking vitamin C na nakalagay doon, sodium ascorbate. So, sabi ko, okay. Pero anya, tanggalin mo sa kapsula. Hello kay Ren is watching. Hello dyan, Ren.
Oh, tanggalin mo anya sa kapsula dahil siyempre yung kapsula ay may chemicals yun. So, anong ginagawa ko? Tanggal ako ng tanggal doon. Mag-high dosage ka niya kung talagang bagsak yung health mo. So, ang dami ko tinatanggal. Hindi talaga ako nag-i-enjoy. Kasi yun, halo mo sa tubig, inumin mo, yun ang aking iniinom na nun. Nakalagay sodium ascorbate. Pero nang dumating itong Supreme Juice ni Health Code International, tuwang-tuwa talaga ako. Kasi isa pala po sa mga para sa information ng mga listeners natin, isang dahilan bakit bumagsak yung health namin noon yung aming lifestyle. Yung pagtake ng mga carbonated drinks, super acidic 2.5 po. And then yung mga artificial juice, o di ba nakalagay doon artificial coloring, artificial flavoring, o di ba? Mga synthetic na mga juice, o diba, and sugar. But this time, our Supreme Juice, nako, natural fruits and vegetables in powder form. Kaya, nako, this is my juice now. Kahit hindi na ako maghanap ng ibang juice, eto yan. At eto ang good news, kasama to sa ating Power Trio. Lahat po yan alkaline. O, pag-usapan natin yung acidity ng katawan natin, ha? Mga listeners natin, ha? Kung may tanong, ito yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. Sa mga taong acidic, makinig kayo. Pag acidic ka, magkakasakit ka. O paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Ito, simptomas ng taong acidic. Madaling mapagod at manghina. Oh, sino yan? Sakitin. Lahat ng may sakit acidic po kayo. Maraming aray sa katawan. Ay nako, ang aray ko nun mula ulo hanggang paa. Ang tanong, paano ko matutulog kung ang pain ko talaga ay grabe? So, ang pain reliever ko noon, umaga at gabi. Opo, ganyan ako before. Diba madalas sabihin ko, when I was 43, feeling ko I was on my 60s already. Taking around 5 kinds of medicines for all my ailments. Ang tanong, gumaling ba talaga ako? The answer is no. Pain reliever is only a pain reliever. Hindi pala yun yung solusyon, okay? So, ano yan? Buti na lang dumating talaga itong, this is really an answered prayer sa family, ha? So, ito po yun. Noon na-realize ko na pag acidic ka pala, ayan, maraming aray sa katawan, organ failure, madalas kang magkaroon ng mga infection, ubo, lagnat, sipon, UTI, tonsillitis, o yung pinakamasaklap nun, yung mga bukol-bukol. Ako noon may mga nararamdaman na talaga ako ng mga bukol-bukol na I really worry a lot. Why? Nasa family din namin yung cancer. Ilan na yung namatay sa pamilya, mga kapamilya at age 45 namatay sa cancer. At that time, I was 43. So, feeling ko, siguro active na rin yung cancer cell sa katawan ko. Yun pala, super acidic ako, ha? Tandaan, ha? Virus. O, yan. Ito yan, ha? Pag acidic yung katawan natin, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells, nabubuhay sa katawan natin pag tayo ay acidic. O kaya yung mga acidic dyan, makinig kayo. Ito ang dapat gawin natin. The best doctor to yourself is you. Kaya nyong solusyonan kung acidic ang katawan nyo. Address your acidity, you will address your ailment. Paano? Ito na yung sinasabi ko, Power Trio. This is really a perfect combination. Contra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampagana, pampagwapo, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. Tandaan na pag acidic ang katawan, buhay ang mga virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells na bubuhay. Namamatay naman po yan sila pag slightly alkaline. Yan slightly alkaline ng katawan natin. Kaya wag tayong papayag na acidic tayo. Oo, ang ating Power Trio, mataas ang pH nito, nasa 10. Opo, kaya pag acidic ka, pinasok mo sa katawan mong acidic, na-address yung acidity, and later on, good news, you will experience yung tinatawag natin na normal healing. Kaya dyan sa may mga problema sa kalusugan, huwag niyong intayin na lumala ang inyong mga sakit. Bumisita kayo sa mga CMD offices na mamaya ay mababanggit natin. Go natural. Ang katawan natin ay nature. Tugma tayo sa mga natural na produkto.
Opo, hindi tayo tugma sa mga chemicals. O sige nga, kung ang lifestyle mo hindi mo maayusin, pagkain mo punong-puno ng chemicals. O di ba? Nagsasuffer po ang ating 100 trillions of cells. Kailangan alagaan natin yung ating katawan na dapat lagi tayo slightly alkaline para hindi kahit iyan ang mga viruses na yan, di ba yung kinatatakutan natin ngayon? Na COVID-19, ang ating product na tried, talagang napatunayan natin sa mga viruses, magaling talaga po. Ako unang na-prove ko yan, di ba, Hepa B? Hepa B is a virus and that is also, walang gamot daw niyan. Opo, pero kaya ng ating product. Dalawa po yan na manage ko. Seaman, na hindi na nakakabalik sa trabaho sa abroad dahil positive sa Hepa B. Nako, hinay dosage ko lang yan, nakabalik po ng trabaho. Dengue is also a virus. O di ba? Ano yan? Ilan na mga na dengue na kailangan ng salina ng dugo. Pero na-manage natin yan ng power trio natin. That is virus. And of course, yan na COVID-19. Marami na po na COVID, power trio lang po. Eto sikreto natin to, atin lang to. Eto yan na palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Dahil kahit kung ikaw ay taong may hypertension, diabetiko, may sakit ka sa puso, marami kang nararamdaman, marami kang iniinom na gamot, ibig sabihin hindi ka po healthy. At na-COVID ka, delikado, 'di ba? Delikado ka. Okay, so go back to nature tayo. Ito yung campaign natin. Kumain tayo ng mga healthy foods, mga natural na mga pagkain, uminom ng sapat na tubig, and if hindi na po natin nakukuha sa mga pagkain natin ngayon ang nutrisyon na kailangan ng ating katawan, andito po yan sa ating power trio. All natural. Kaya naman sumigla uli yung aking katawan. 'Di ba? Madalas sabihin ko, when I was 43, feeling ko I was on my 60s already. Hindi ko na po yan naramdaman ngayon. That was, yung feeling ko yon na sakitin ako, that was 17 years ago. Hindi na po ngayon. Kaya yung mga pumupunta dito sa office, minsan gusto nila ako makita. Gusto nila makita yung senior citizen na hindi mukhang senior citizen. Hindi naman po sa pagmamayabang. A living testimony restored by Power Trio. Kaya ito nga, naging mission na to help restore the health of people. Okay? Sino ba ang pwede mag-take ng ating Power Trio? Ito, tandaan na, kung healthy ang familia, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. Yun ang nito. Kailangan lang talagang maintindihan natin at masubukan. Kaya madalas sabihin ng iyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay, for the meantime muna ha, pasingit ng isang kwento ng kagalingan, isang taong pagod na sa kanyang mga sakit. Buti na lang napadpad dyan sa CMD Center in Daet, Camarines Norte. Pakinggan po natin. Ako po si Renante Ikayan dito po sa taga Daet, Camarines Norte. Isa pong owner ng upholstery shop. Tapos nasubukan ko po itong product na ito sa dami-dami ko nang pinuntahan na doktor, balik-balik. Ilan yung edad mo at yung mga sakit? Ang edad ko po ay 42 years old na po. Tapos yung sakit ko po ay ang dami kong nararamdaman na hindi ko maipaliwanag. Ang una, na-diagnose ako ng prostate enlargement, prostatitis infection, tapos kung ano-ano pang nararamdaman ko na taas yung uric acid. Tapos sa dami-dami ko na rin pong nagamit ng mga food supplement na sinusubukan ko ng mga naririnig ko po. Tapos dito ko lang nasubukan nung time na napadpad ako sa center ni Sir Boy dito sa Jigolin yan. Na inganyo po akong mag-try. Pero hindi pa po ako nagpa-member no, nag-try po muna ako. Tapos nung nasubukan ko po yung CMD nga po at saka yung CBF po. Yun doon ko nakaramdam ako ng kakaiba, parang may improvement sa akin within 1 week.
Tapos, tinuloy-tuloy ko na po hanggang sa inabot na po ngayon ng mga almost 2 months na po ako nagagamit. Mga 3 months na nga yata. Pero, okay na yung nararamdaman ko. Balang nawala yung lagi kong iniinda na nasakit yung tubo ko. Dahil nasa prostate, tapos hindi ako nakakatulog ng maayos. Tapos pati yung mga binti ko na masakit, yung talampakan. Ngayon, okay na. Parang normal na yung dati kong lakas ng kabataan ko pa. Nararamdaman ko ngayon. Kaya nakarating ako dito ngayon nung in-invite ako po dito ninyo, ma'am. Nagpursige talaga akong magpunta para malalaman ko pa kung paano pang mga ibang guide na magamit ko ng ayos yung products. So, anong masabi mo sa mga makakapakinig? Kaya nga po sa mga makapakinig, wala pong masama kung susubukan nyo para malaman nyo po kung ano ang epekto. Kasi hindi mo naman ipopromote kung hanggat hindi mo masusubukan kasi subok mo na talaga sa sarili mo. Kaya pwede kang nasasabi ko na itry nyo po. Ganun. Si Renante Ikayan po ng Dait Camarines Norte po. Ayan, salamat sir. So, ayan napakagandang kwento ng kagalingan paano nakakatulong ang ating product. But this time, nakita ko kasi yung ating top earner dito sa Health Code International. Ayan, naka-monitor sa atin sa Facebook. Gusto ko siyang ma-interview. Isa siya sa pinakang mataas ang position dito sa Health Code International. Siyempre, di ba sinasabi ko yan po sa mga listeners natin, dito sa company namin, Health Code International, with our products, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin, at nakapagbigay ang ating kumpanya ng magandang buhay sa atin ng mga Pilipino. Pero yan, tawagan ko siya, para mapakinggan dito sa Bicol. Actually, nasa Manila po siya, sa area ng Manila. Sana ay maging clear. O yan, tinatawagan ko. Hello. Good morning. Nagulat ako sa iyo. Ayan, sa mga nakikinig dito sa Bicol region, ayan, natawagan ko yung ating top earner. Matindi to. Ang ating Regional Business Coordinator sa Northern Luzon, Executive Impar Diamond dito sa Health Code International. Actually po, sa mga listeners namin, pare-parehas po ang aming kwento ng buhay. Bakit kami napadpad dito sa Health Code International? Dahil may mga sakit po kami. Oo, Executive Impar Diamond, nahuli kita. Mr. Joel Malubay, good morning sa iyo dyan. At napapakinggan ka dito, 3 radio station right now. 2 sa Camarines Norte and of course dito sa Bicol region. Mag-hi ka muna sa mga listeners natin. Hello po, magandang umaga sa ating pong mga listeners, taga-subaybay dyan sa Bicol region. So isa pong napakagandang privilege na makasama kayo ngayong umaga. Oo, it's lucky Sunday, Sir Joel. Yeah, mission to help restore the health of people. Pero parehas lang naman yung kwento ng buhay natin. Nagkaroon tayo ng sakit sa bulsa, mga sakit sa katawan. Ay nako, Sir Joel, ikwento mo nga yung kasi naman, medyo maluwag yung oras natin. Para ma-inspire natin yung mga taga Bicol na ang daming may problema ngayon, problema sa kalusugan, problema sa yung sakit sa bulsa na parehas yan na-solve dito na nag-join tayo sa Health Code International. Sir Joel, I know, minsan narinig kita noon, nagkaroon ka rin ng health problem noon? Yeah, actually, yung 2004, yung misis ko ay mayroong problema sa dysmenorrhea at ako naman ay hindi naman ganong kalubha, pero ang mas matinding personal yung testimony ko na talagang napatunayan ko yung product na epektibo, yung kwento ng aking tiyahin. Siya yung aking sinubok talaga kasi malubha yung kanyang karamdaman, pabalik-balik ng Makati-Meet. Ang kanyang karamdaman ay complicated, so nagkaroon siya ng diabetes, nagsimula sa diabetes, nagkaroon siya ng maintenance ng metformin, hindi nagtagal nagkaroon ng high blood, so at
nung tumagal ng tumagal kagagamit ng mga maintenance, no, nagkaroon ng problema sa puso, nagkaroon ng pamamaga. Mhm. So, nagkaroon ng tubig ang baga at ang liver niya may tama na, pati yung kidney ay nagmamalfunction na. Oh, grabe, So, ano? matindi talaga. So, kaya Ma'am, no, so, sabi ko, dito ko mapatunayan kung talagang ang product na ito ay epektibo talaga kapag ang antiyahin ko ay natulungan. Kasi pinauwi na ng doktor sabi ng doktor, ibigay na lahat ng gustong kainin ng pasyente, no? So bedridden ang tiyahin ko. Sabi ko, sabi sa akin ng brother ko, bisitahin mo yung tiyahin natin, baka hindi mo na maabutan. And totoo naman, nung dumating ako, talagang hindi makalakad yung tiyahin ko. So sabi ko, pagkakataon ito para ma-test yung product kung talagang mahusay ba talaga. Mhm. So alam niyo po, no, sa nangyari, so 1 week after, sabi ko, gamitin mo ito, pero at the back of my mind, gusto ko lang mag-test yung product. Mhm. So alam niyo po ang good news, no? So 1 week after, yung tiyahin ko tumawag sa akin, sabi niya, Dong, effective yung product Wow. na pinatikim mo sa akin. Sabi niya, ngayon nakalakad na ako, so yung aking pamamanhid ng paa, pati yung kamay ko na hirap akong i-close open every morning, naayos na. Tapos yung sugar daw niya na mataas, bumaba, tapos yung hypertension niya nag-normal. Sabi ko, Wow. ituloy mo lang, ituloy mo. Sabi ko, wag mong ipaalam doon sa doktor mo kasi minsan, di ba, may mga doktor na, alam mo, ayaw Ini-negative. nilang, negative pagdating sa mga supplement, ano? Mhm. Sabi ko, isabay mo lang, wag mong tanggalin yung gamot mo. Kasi ang isip ko noon, baka pag tinanggal, baka bumigay. Sabi ko, baka ako yung sisisihin. So sabi ko, isabay mo lang. And alam niyo pong good news, 1 month after, yung ini-expect ng mga kapitbahay na anytime pwedeng paglamayan, gumaling po. Wow. At dahil po doon sa iyo, Mhm. at yung ating mga kababayan na halos araw-araw pumipila ng sa drugstore, bumibili ng gamot. Mhm. No? So sabi ko, baka makatulong. Yung po yung mission na nag-drive sa aking puso noon, na sabi ko, gagawin ko ito, no? So by heart, no? Mission mo na. So nagulat ako na nung kwento ko po yung kwento na yon, no? So 2 feet away, no? So kwento ko yan, nagulat ako, Mamel, Opo. dahil may pera na bumabalik. So mayroon pong bumabalik na pera every month, no? So na-surprise ako. At after a year, no, so yung kwento na yon kumita ng milyon. Ayan, ayan. Sa mga nakikinig sa amin sa radio station, sa Facebook Live, naka-hook up, ang naririnig po natin na kasama ko ngayong katandem, ang ating Executive Empire Diamond dito sa Health Code International na si Executive Empire Diamond, Sir Joel Malubay. Actually, gusto ko talaga i-prove sa mga listeners natin, Sir Joel. Kasi tayong dalawa, 17 years na tayo dito sa Health Code. Yes, exactly, 'Di ba? Napakatatag na company, napakagaganda ng product, very effective at malaking tulong sa ating mga Pilipino na umasenso tayo dito. Actually, marami na, madalas sabihin ko talaga, Sir Joel, na marami nang nag-join dito na ordinary people now earning extraordinary income. Isa ka na doon. Yes. Oo, tama isa ka na Mamel. doon. So amazing ang nangyari sa atin. Hindi natin ini-expect na sa pagtulong sa mga tao, by spreading the good news, by sharing the product, i-bless tayo ni Lord, di ba, Sir Joel? Amen. Tama Oo, po yung yan, mga Mamel. natin, yung mga nanonood sa Facebook, pwede niyong i-share kasi matindi itong katandem ko ngayon. Oy, grabe talaga. Yung ginawa sa atin. Actually, tayo baga, di ba, pag nag-ano tayo, Sir Joel, yung mga kwento ng paano tayo gumanda yung buhay natin dito. Kasama na doon yung mga iyak-iyakan na hindi mo sukat akalain na yung ganito yung buhay mo noon. Pero ngayon nagbago na Exactly. Oo, pero sige nga, i-inspire mo yung ating mga listeners dito kasi ang daming naghihirap ngayon. Alam mo, Sir Joel, di ba nung nag-COVID,
Sabi ko, ano nang mangyayari sa atin? Lockdown, lahat na close. Anong mangyayari sa atin? Pero alam mo, dito sa Bicol, nag-times 4 talaga yung benta. Yung sales. Kasi maraming Wow. tao natuto mag-invest on health. Pero Yes, marami, tama. oo, dito yan, kailangan lang talagang maano natin, Sir Joel, na hindi lang health nila, pati kabuhayan, katulad na nangyari sa Yes, atin. exactly. O, sige nga, kwentuhan mo nga yung Oo. mga listeners natin, please. Okay, so anyway, sa lahat po ng mga tagapakinig at taga-subaybay sa programa ni Ma'am Melinda patungkol sa kalusugan at kabuhayan, ano. So kami po ni Ma'am Mel, totoo po yung sinabi niya. So 17 years na po kami dito. Alam mo ang good news, no. So sa mga nag-iisip diyan na talagang hindi nila magagawa ang business na ito dahil wala silang puhunan, huwag kang mag-alala, kaibigan, kasi ako po nagsimula din na walang-wala din. Parehas tayo. Parehas tayo, Sir walang-wala. Joel. Oo. So ngayon, ang kailangan po natin ay subukan po ninyo yung opportunity na matagal nang inaalok, naririnig po ninyo. No, so tingnan niyo po yung opportunity na nasa likod ng ating pong produkto. Kasi yun lang naman ang ginawa namin ni Mamel. Ang ginawa po namin, tinuloy-tuloy namin, kwininto, tapos tiningnan po yung opportunity. Alam niyo po ang good news, no? So ngayon po ay nag-aani kami. Ay, At oo. hindi kami lubos na apektuhan nitong pandemic dahil mayroon pong magandang opportunity ang dala po ng produkto ng Health Code International. Now, kami po personally, no, so hindi po kami bumibitaw hanggang ngayon 17 years na. So paano po namin ito ginagawa? Paano po namin sinimulan, no, so ang business na ito? Now, nung sinimulan po namin, una, ginamit namin ang products. Pangalawa, inaral po namin yung marketing plan. Nung naaral po namin yung marketing plan, sinimulan po namin inaksyonan. Alam niyo po ang good news, no? So nung hinakbangan po namin, nagulat kami, marami po ang nagka-interest. Marami po ang bumabalik. At alam mo, kwento nila yung kagalingan na naranasan nila nang ginamit nila ang produkto. At doon po nagsimula kumalat Luzon, Visayas, and Mindanao. Ngayon po, unstoppable na po tayo. No? So Yes. madami na po ang talagang nagpapatronize ng ating produkto. At ang good news noon, habang pinapatronize nila yung produkto, hindi naman tumitigil, Mamel, yung pagkakataon na magkaroon tayo ng kita. No? So, Yes. sa kabila ng ating pong misyon na matulungan ng ating mga kababayan, no, ang good news nito, kahit papaano, mayroon pong bumabalik sa atin every month na hindi mo na inaasahan. No, so ito po yung tinatawag natin na bunga ng ating pong pagpupursigi. No, so ibig sabihin nagbunga yung ating mga tinanim nung mga unang taon natin. So ibig sabihin, no, so doon sa mga tagapakinig po natin, no, so na maaring hindi po nila na-discover na ang alam nila na ang produktong ito ay mahusay lang sa kalusugan, hindi nila alam na ang produktong ito hindi lang siya mahusay sa kalusugan, pati sa pangkabuhayan. No, so ano po nangyari sa amin personally? Opo. So siguro unang taon, Mamel, achievement lang ito pinag-uusapan Okay. natin. No? Maganda So, yan, Sir Joel, kasi maraming nahihirapan ngayon sa kabuhayan nila. Oo. So, kailangan lamang po, una, bukas yung ating isipan sa opportunity na nasa paligid lang natin. Minsan yung iba, alam mo, matagal ng user na hindi nila alam na, uy, mayroon pala ditong pagkakaperahan. Ibig sabihin, hindi lang masyadong natingnan, nanineglect lang masyado. No? So, hindi nila nakita yung oportunidad na pwede pala yung kanilang mga pangarap ay makuha nila dito sa produkto na ginagamit nila. Now, kung makita lang ng bawat isa na tagapakinig ngayon, lalo na yung mga user na natin for how many years, no? So, it's about time na pakinabangan po natin yung opportunity ng kabuhayan at the same time.
So ako, siguro for my 17 years, siguro nasa mga 80 million na ang kinita ko, Ay, Ma'am. grabe talaga, Sir Joel. Ano, ako, alam mo, ako hindi ko rin talaga sukat akalain. Di ba yung nag-member tayo no? Naalala mo yung nag-member tayo, 1,250? Yes, Iisa exactly. product lang natin, di ba? Iisa yung Yes, product isang natin. produkto. So Opo. amazing, kumita yun ng milyon-milyon. Yes. 'Di ba? No, That's so, how amazing is our product. Pero tanungin kita, Sir Joel, kasi ako, before ako, kasi gusto ko talagang i-prove sa mga listeners natin na talaga ang product natin is very effective. Kasi ako nung Yeah. nag-join ako, nung nag-try ako ng ibang food supplement. Actually, this is my sixth na nasalihan na food supplement. When I retired sa PLDT noon, kasi gusto ko talaga mag-venture sa business, nasali ako sa iba-ibang food supplement. Kumpanya. In fairness, ayoko naman banggitin na yung mga pangalan nila. Hindi ako naging masaya. Siguro, hindi effective sa akin, pero this is really an answered prayer sa amin, sa family namin. 'Di ba, madalas sabihin ko yan, Sir Joel, na nung naubos yung retirement ko, 2 years lang naubos, pero dito talaga ako bumawi nang nag-join ako dito sa Health Code International. Yes. Kaya sabi ko nga, kahit ano, hindi ko talaga pwede ipagpalit itong ating products na to kasi nang Exactly. na-inlove tayo dito, nako, alam natin na Yeah. talagang superior ang ating food supplement, lalo na Power Trio na ngayon. Ikaw ba naka-join ka rin noon sa iba-iba? Yeah, actually, 2004, sabi ko nga sa nag-invite sa akin, isa ako sa mga pagod, sawa, dala, sunog sa network marketing business. Why? Kasi dati akong supervisor, Mamel, sa SM Mega Mall. So, dahil dito sa ganitong klaseng industry, nung nakita ko yung opportunity, I fire out immediately my boss. So, dahil doon sa hope na nakita ko. So, sabi ko, sinunggaban ko, wala pa ako ang masyadong alam. No? So, ang nangyari po sa akin ay napasali ako sa iba-ibang mga kumpanya. 3 company, sorry. Parehas 3 tayo. company. Oo, 4 na taon, Mamel, ano? So, sabi ko, nung dumating itong opportunity 2004, alam mo, ayaw ko na. Kumbaga, alam mo, Dala ayaw na, ko dala nang na. maniwala. Dala. Parang ganon. So, pero alam mo, sabi ko nga, wrong timing eh. Pero sometimes, di ba, yung wrong timing sa atin, right timing para sa Lord. Ay, Diba? So, talaga. sabi niya, di ba, your ways are not my ways and your thoughts are not my thoughts. I am the Lord. No? So sabi niya sa Isaiah. Now, so, sabi ko, Lord, this time, sabi ko, papaano ako magtatagumpay sa isang produkto lamang. So, dati isang produkto lang tayo noon, di ba? So, ang duda ko noon, sabi ko, nako, baka naman ito na naman ulit, ano, alam mo, mabigo na naman ako ulit, no? So, Ay, pares Kaya pala alam mo- tayo, Sir Joel, kasi, di Yeah. ba noon, nung nasali ako, ayoko lang mag-mention ng mga na ang lalaki ng puhunan. Wherein yung retirement ko, naging mga produkto na hindi ko naman mabenta dahil sa akin nga hindi effective. Ngayon, Totoo. nang dumating itong product ni Health Code, yun, dahil nga sa may mga sakit, ayaw ko na noon. Ayaw ko na rin talaga, parehas pala tayo. Oo, pero nang totoo dahil yan. nga, 'di ba, yung pinasubukan ng kapatid ko sa akin, yung 'di ba si Nurse Giancarlo, lumaki sa gamot, lumaki sa doktor. Siya yung pinakauna ko talagang pinatry nito na lutong-luto na, Sir Joel, yung kanyang katawan sa kainom ng gamot at sinabihan na siya lifetime yung gamutan. Nako, sinimplihan lang talaga ng ating CMD, days lang nagbago na. So, pati rin ako na dating sakitin na, 'di ba, 43 ako noon, feeling ko I was on my 60s already. Ito rin yung nakapagpagaling sa akin. So, nung inano ko talaga to, I started reaching out people. Alam mo, dito sa Legazpi, dito sa Bicol, sabi ng mga tao, oy, si Melindawi, desperado, ang negosyo tubig na lang. No? Sabi ko, tubig, gumaling kami. Tubig, ang dami kong natulungan na na-restore yung health, nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin. Alam yung next issue dito, paano daw ako aasenso ang product ko iisa?
Tama. Sabi ko, paano na nga ba talaga ako aasenso nito? Ang product ko, iisa lang. Totoo pala yun nung nakilala natin, na-prove natin, Sir Joel, yung ating CMD. Totoo pala yun na kung may CMD ka sa iyong bahay, para kang may butika sa iyong bahay. Exactly. Kaya Kasi naman, kung ay Diyos ko, matatan- di ba naalala mo nun? Ang daming umasenso, ang daming kumita ng malalaki. Isa Yes, yung ma'am. product, Kasi alam mo, diba, for 9 years, diba, for solid 9 years, isa. we only have one product. Grabe. Diba? CMD lang. Kaya nga, alam mo, mabuti na lang nung time na nagsimula ako, hinanap ko kaagad yung may-ari. Now, nakausap ko siya at tinanong ko siya. Sabi ko, Sir, do you think your company will last in the Philippines with ano? one product? Alam mo, sagot niya sa akin, sabi niya sa akin, ask yourself, tanongin mo sarili mo kung magtatagal ka sa amin. Alam mo, na-prove ko yan. For 9 years, imagine mo, kumita tayo ng milyon-milyon, di ba? Yes. Tapos, isa lang ang produkto. Tapos, here comes 2012, nadagdagan yung products natin hanggang ngayon, ano? Padami ng padami. At bawat produkto, nagdadagdag sa atin ng milyon, ano? Yes, So, oo. alam ko, Mamel, medyo ikaw ay talagang sobrang laki mo na ngayon, ano? So, isa ka sa mga talagang hinahangaan ng buong Pilipinas pagdating sa produkto natin, ano? Parehas tayo. So, Pero ayan, ito yan sa mga listeners natin, sa may mga bagong nakikinig. Ang napapakinggan nyo po, nakausap ko si Executive Empire Diamond, Joel Malubay. Nahagip ko siya, nakita ko siya sa Facebook. Naka-monitor, kaya ito bigla natin na tinawagan na makapag-inspire dito sa ating mga listeners. Kami po, mission to help people, kalusugan at kabuhayan po ang Yes. gusto namin i-share sa inyo. Kaya doon sa mga hindi na alam, Sir Joel, kung ano yung gagawin nila sa buhay nila, alam mo, actually, ikaw, ilang taon ka bang naging employee? actually, almost 10 years ako naging employee. Ako, local at 15 saka years ako, Sir international. Joel, na empleyado, kaya lagi akong may mga loan. O, di ba? Ka sa London, ha? Oo, lalo na kung ikaw ay sinasandala ng pamilyang mahirap, wala ring natitira. Pero this time, ginawa namin ito para sa information ng mga listeners namin. Parehas po ang Malubay family, We family at ibang mga nag-join dito, ginawang family business. Inaral po. Yes. Kasama ng kumikita yung ating mga magulang, yung ating mga kapatid. So ano yung nangyari? Yung inaral natin yung marketing plan, yung mga nanghihingi sa atin dati ng pera, hindi na sila nanghihingi ngayon. Exactly. Samantala Mamel. nung empleyado ako, Sir Joel, kahit marino, Ikaw, overtime dahil maraming kolektor. Oo. Pero ngayon walang collector, 'yun ang kaya sa mga Very good. listeners po namin dito sa buong Bicol region, napapakinggan tayo, Sir Joel, buong Bicol region Yes. po. Hindi kailangan ng malaking puhunan. 'Di ba? Exactly. Ako naalala ko noon, inutangan ko pa. Parehas kami ni Sir Joel, walang pang member noon. Pero na-prove lang talaga natin. Parang parehas talaga yung kwento natin. Parehas Kasi ang talaga. nag-share sa'yo, Parehas. kapatid mo, di ba? Sa akin din, nag-share sa akin, kapatid ko din, ano? So parang, alam mo, minsan, di ba, pag kapatid, alam mo, ang hirap mong maniwala. Di ba? Oo, kasi alam mo yung buhay niya, alam mo yung halukay ng bitukan ng tao nag-invite sa'yo. Kaya, Yan. doon sa mga matagal nang alam mo kinukumbinsi ng mga kapatid na nahihirapan sila, no? So alam mo baka ito yung high time na alam mo kailangan mong makinig, no? So tingnan yung opportunity ni HCI kasi kami po for solid 17 years, no, wala po kami ibang pinagkaabalahan, ito lang, ano? So nung natulungan kami physically, no, so alam mo, tiningnan namin yung business ni HCI, inaral po namin, dinigest po namin, at alam mo, kwento po namin. Alam niyo po, ito lang po, everyday na ginagawa ng Diyos, kwento namin yung kagalingan ng produkto, kwento po namin na may opportunity dito sa Health Code International. Now, alam niyo po, no, so nung kwento po natin yan, Mamel, ano, marami pong buhay ang nabago. Yes. Maraming pangarap ang Grabe. tinupad.
marami nagkaroon ng bahay, nagkaroon ng sasakyan, marami nakapag-travel sa ibang bansa, yung mga anak nila, napatapos nila. Ay, Yung mga grabe. ganun ba, no? So, kailangan po no, doon sa mga listener natin or lalo na sa mga user na ng product natin, no? So, saan mang lupalop ng Pilipinas, no? So, kung kayo po ay nakapakinig ngayon, ito po yung tamang opportunity na dapat nyo pong pag-aralan, kailangan nyo pong seryosohin, magpaturo po kayo doon sa mga taong nag-invite sa inyo na papaano ba kumita dito. Kasi sa panahon ngayon, alam mo, sa totoo lang, Mamel, itong pandemic na hindi natin inaasahan, Ay, oo. maaaring ito ay magtatagal pa. Now, kung wala po tayong hakbang na gagawin, ano po ang susupply natin sa ating mga pangangailangan sa pamilya natin. So, ito po yung tamang pagkakataon. Hindi mo kailangan mag-invest ng malaki. Tama. No? So, ngayon, alam mo, kung mayroon kang kahit nga, di ba, kahit walang puhunan, tayo, nag-start tayo, walang puhunan, pero paraan. nakagapang tayo, nakagawa tayo ng paraan, ano? So, hindi mo kailangan mag-invest ng daang-daang libo kaagad, ano? So, aralin pwede ka muna. magsimula, aralin, no? Tapos, pag naaral mo na, aralin mo yung retailing, kung paano ka mabuhay araw-araw, ano? Tapos, habang inaaral mo yung retailing, mag-start kang mag-build ng sarili mong network. Now, alam niyo po, no? So, yun po yung ginawa namin. At ngayon, Mamel, ano, talagang taon-taon, blessing after blessing. No? Oo nga, grabe. Yan, nakabili tayo ng mga sasakyan, ano, yung tipong nagkaroon tayo tuloy ng malaking problema. Bakit? Kasi dati wala tayong sasakyan. Alam mo, ngayon paglabas mo, mayroon kang pagkakataon na mamili kung anong gusto mong sasakyan. Yun na ano? nga. Ang gusto mong i-drive. Oo. So sa mga listeners po namin, kami po ay nagtutulungan kami ang ating top leader na nasa Metro Manila. Paano na bago yung buhay namin? Hindi, ang kagandahan, hindi lang kami personally, yung mga kapamilya namin, mga kapatid namin, mga taong dinikit sa atin ni Lord, Sir Joel. Oo, Akalain yung mo mga yan? tao naniniwala. Oo. Yung ako sabi ko, wala man dinikit sa akin si Lord na dinikit sa akin dahil mapera siya. Dinikit dahil may mga sakit, mga mahirap, o di ba? So sila yung na-touch natin, na naipass on natin yung opportunity na gumanda rin yung kanilang mga buhay. Kaya nga, di ba, ngayon na nag-COVID, sabi ko, nung natakot din ako nun, Sir Joel, kasi siyempre, bago yung pangalan. Sanay tayo sa trangkaso, hindi natin alam itong COVID na to. At nakikita natin, di ba, yung parang sa mga video, parang mga manok na natutumba na lang, tapos nakahilera sa ospital, nakakabaong na, di ba? Ano bang mangyayari? Pero ayan, alam niyo po, dito napatunayan natin na ang ating product, pati sa viruses, magaling po talaga. Oo, di ba madalas yan sabihin ko lang ng Sir Joel, with our products, marami na nakagraduate sa maintenance, mga U4 operation na save natin. Marami alam na natin yun, di ba? Pero napatunayan natin sa COVID-19, sa mga viruses, magaling ang ating product. Akalain mo yun yung mga... kasi ako na-prove ko yan, Sir Joel, noon. 'Di ba? 'Di ba? Virus. Hepa B, walang gamot sa Hepa B. Kaya ng product natin. Dengue, 'di ba? Dengue is deadly. Virus din 'yon. Kaya ng product natin even without confinement. Ngayon napatunayan natin ngayon itong kinatatakutan sa buong mundo na COVID-19. Kaya pala, kung marunong lang ang tao, hindi tayo dapat mapapraning. This COVID-19, sabi nga nung isang doctor dito, COVID will stay tomorrow, the next day, masanay tayo na nandyan talaga ang COVID-19. So sabi niya, etong gagawin, follow the health protocol. Minsan nakakapagod na nga yan na face mask, face shield na yan. Pero sabi niya, Sir Joel, doctor yan dito, si Dr. Mike Navera, taga rito yan sa Bicol. Ito yung pinaka number 1 dahil sabi niya, the first line of defense against COVID-19 is ourselves. Tayo. 'Di ba? Ito daw yung pinaka number 1. Palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Kaya sabi ko, Sir Joel, napakaswerte natin. Swak na swak ang ating produkto. The Power Trio. Ayan.
Oh, Actually, Mamel, no, so kung mapapansin natin, nung hindi pa nagkaroon ng pandemic, no, so akala ng iba parang negative, hopeless na, no, alam mo, lahat ay nagpanic, so pero alam niyo pong isang maganda, no, yung advantage po ng mayroon pong karanasan yung ating company, no, na handa po sila. Ibig sabihin, doon sa panahon na mayroong ganitong hindi inaasahan, makita natin yung preparedness yes. ng health code, no? So pagdating sa produkto, no, so ibig sabihin hindi po tayo nawala ng stock, hindi po tayo nagkaroon ng kumbaga yung kawalan ng inventory, no, so nandoon yung preparedness ng health code na talagang ina-anticipate yung pwedeng mangyari. Yes. So magandang nangyari kasi nakapagpadala kaagad sa Luzon, Visayas and Mindanao ng produkto ang kumpanya ng advance, no, so bago nangyari yung 2 months na talagang ECQ, lockdown lahat, talagang hindi natin alam kung ano mangyayari. Pero alam mo, good news noon, after 2 months, no, medyo nagamay na natin yung sistema at napansin natin na hindi tumitigil ang mga tao, Mamel. Ibig sabihin, lalo silang nagkaroon ng eagerness na talagang palakasin ang kanilang kalusugan sa pamamagitan ng paglakas ng immune system, at naniniwala sila na ang Power Trio natin, ang ating produktong CMD, CBF at Supreme Juice, makakatulong para palakasin ang kanilang immune system. Dahil the only thing na pag malakas ang ating immune system, ang virus, ang fungus, ang fungal, anumang mga karamdaman ay hindi nakakapasok. Yan. Ibig sabihin, so ang virus, Mamel, no, hindi siya nag-i-exist sa alkaline Totoo na yan. environment. Kaya sa mga listeners natin, ayan, swerte natin ngayong araw ng linggo na napapakinggan natin ang isa sa pinakang magaling na top leader dito sa Health Code International. Parehas ang nangyari sa amin. Na-involve kami dito, patuloy namin na ginagawa yung pag-share sa mga tao, hindi lang yung kalusugan, kasama po ang kabuhayan. Sir Joel, message mo po sa mga listeners kasi konti na lang yung oras natin. Okay. So, para po sa ating mga taga-subaybay, no, so ito po ang ating tandaan, no, so para po magtagumpay, no, so sa negosyo ng HCI, no, so una, no, so gawin mo yung gusto mo. Ibig sabihin yung gawin mo yung gusto mong gawin, no, so pangalawa, no, so gagawin po natin, surround yourself with positive people. So, kailangan po natin i-surround yung ating sarili sa mga positive na mga tao. Huwag kang mag-entertain ng mga negative. No? So, number 3, so kailangan po natin magiging creative. Creative sa ating pong business. Katulad ni Mamel, napaka-creative nito at ang dami kong natutunan sa kanya. Dahil every time na mag-uusap kami, may mga new learnings, no? So, na-inspire po ako sa buhay ng ating host ngayong umaga. So, marami po akong natutunan at mga learnings na sa negosyo po, no? So, dito sa ating sa HCI business. Now, kung kami ay natulungan ni Mamel, no? So, mas lalo kayo matutulungan kung kailanganin nyo ang kanyang tulong. So, with that, no, so magtiwala po tayo, no, sa Panginoon. May pag-asa po sa pamamagitan po ng Health Code International Business. Gamitin po natin ang product at magtiwala po tayo sa Panginoon. Ang ating kabuhayan ay matutulungan. To God be the glory. Maraming salamat, Executive Empire Diamond Joel Malubay. Ang dami na-inspire talaga, sobra-sobra dito sa mga binitiwan mong statement sa kanila dito sa Health Code
may buhay, may hanap buhay. Sir Joel, maraming salamat po. Bye-bye. Okay, thank you po. Okay, so sa mga listeners natin na kapanayam natin ay isa sa top leader ni Health Code International, the Executive Empire Diamond, Joel Malubay. Actually, pare-parehas po ang kwento ng aming buhay nang kami nadikit dito kay Health Code International. Ano yan? Paghihirap sa kabuhayan, sa health. Dito lahat po yan ay nasagot ni Health Code International. Okay, kung may tanong, ito yung aking text hotline at 0939-904-0717, 0939-904-0717. Oo, kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Hindi lang yung health ninyo, pati ang kabuhayan. Kailangan lang mag-reach out po kayo sa amin doon sa mga gustong gawin ng negosyo. Reach out for us na kahit po na pandemic, kami po binibigyan namin ng time na makatulong sa mga tao, hindi lang sa kalusugan, pati po sa kabuhayan. We have a very wide market dito sa mga produkto natin. Kaya madalas sabihin ng inyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, kaya gumanda po ang kabuhayan. So dito tayo sa mga listeners natin, hindi ko na mababanggit lahat pero dito lang ako kasi napapakinggan tayo 2 stations sa Camarines Norte. Hanapin nyo HCICMD Center. Basta lagay nyo HCIB's CMD. May mga signage po yan. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, near Casorog, Checkpoint, Jose Panganiban, Camarines Norte. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego-Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte. Malapit po sa Josel's Garden and Tourist Inn. Corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Malapit sa Seventh-day Adventist Church. Also, sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng, ayan, siyempre, tinan ko nga yung oras natin, kailangan natin, dito sa Legazpi City, ang aking center, second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas tayo ng Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. And of course, doon sa mga magtatanong, open ba ang CMD office in Legazpi? Opo, we will serve you hanggang 3 p.m. lang po pag Sunday. And of course, dyan sa area ng Jose Panganiban, dyan sa Labo, oo, stay in naman yung ating mga angel dyan, kaya pwede kayo makapasyar even Sunday. Pero ano yan, mas maganda na Monday to Saturday. So good morning po, ma'am. Ako po may karamdaman, may problema sa puso at lagi mataas ang BP. Ang kaya ko po bilhin yung pinapatak lang sa tubig. How old na po kayo? Opo, ito kung magtatanong kasi ang mga listeners natin, mga taga-subaybay, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Mag-visit lang sa mga CMD Center at we will guide you paano i-manage ang inyong mga health problems. Opo, para ma-restore kayo katulad ng inyong lingkod. Diba? Gusto nyo rin ma-experience ang 15 to 20 years younger na pakiramdam. Na sabi nga, pag nagkakaedad na tayo, sabi nga, life begins at 40. Yun pala po, pag nag-40 ka na, pwedeng marami ka ng mga sakit-sakit. O diba? Hanggang later on, puro ka na gamot, para ka nang naaagnas, para ka nang nauupos na kandila. Pero ako, salamat sa Diyos. Eto, alagang Power Trio. O, diba? Nung 43 ako, feeling ko, I was on my 60s already, but nabaliktad ngayon. Diba? 17 years na user ng ating product. Senior citizen po, hindi ko na nararamdaman na ako ay 61 years old. Alagang Power Trio. So, tandaan po, health at kalusugan ang hatid ng Health Code International. Sinishare po namin yan sa inyo, hindi natin ipinagkakait.
itong opportunity na ito na binigay sa atin ni Lord, na sana po mas marami ang maka-experience ng magandang kalusugan at gumanda rin po ang kabuhayan. Okay, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig, sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live. And of course, si Sir Joel Malubay, maraming salamat sa pag-inspire sa mga taga Bicol, sa mga isinare mo na experience mo dito. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli at gumanda ang kabuhayan na kahit nandito sa Pilipinas. Maraming salamat. God bless everyone. Have a blessed Sunday. Bye-bye po sa inyong lahat.